camera ng iPhone 14 Pro Max. Gagawin kang parang artista, kakabsat ko, parang Rosalinda Memor, Rosalinda Memor, ganun. Yay! At ka natanggap dahil tikabsak yo incentives. Maagang pamasko ng kabsak yo kakabsak ko. Pamasko siya ka pa birthday. Oh, iPhone 14 Pro Max. Yay! Sana pinera na lang nila, no? Sana pera na lang. Kasi mas kailangan ko ng pera. Agro-pro pa kwarta dito kakabsak yo. Opay, sino kumatihan nga agro-pro pa kwarta? Opay, si kayo kakabsat nga agro-pro pa kwarta. Aminin. Basta dahil tikabsat yo, agro-pro pa kwarta. Aminag kakabsat ko. Siglat na, tsaklat tagaruto. Si Peace. Ay, katlukatan tayo kakabsat. Buksan na natin. In 3, in 2, in 1. Charan! Ayun, ang ating iPhone. Ayan. Oh, wala rin palang charger. Kakabsat ko. Parehas lang sila dito sa iPhone 13 Pro Max. Cable lang. Tsaka tong sticker ng iPhone. Tsaka tong pantanggal ng SIM. Ayan. Tsaka tong mga catalog. Ayan. Ngayon, ipipil na natin to. Para makita na natin yung mismong iPhone kakabsat ko. Agro-pro pa iPhone dahil di kabsat ko. Agro-pro malak lang kwarta kakabsat ko. Dapat pinera na lang nila. Excited dahil di kabsat yun. Excited na tong kabsat yung mga kakabsat ko. 1, 2, 3. Jaran! Nay, nagkinis kakabsat ko, nay. Kasing kinis ti rupak. Ay, gayam rupa yung gayam kakabsat ko. Tada ito gayam rupak rough road. Nagkinis kakabsat ko, nay. Oh, black, color black. Ayan. Madiggamin nga mapag kinumpir ati lens na ta. Ito iPhone 13 Pro Max kay so gamit ko nga agkam camera tatta. Nagvid-video tatta ko na kuma. Parehas lang din sila na manipis. Magkasimpigat lang din sila kakabsat ko. Siyempre, lukatan tayon. Tano magamit tayo daytuyin kabsat ko. Na nagparang dayta tayo nga nagkiraban ti Apolon kakabsat ko. Sakto mo din kabsat ko kasi napunpuno dayta at memory na dayta iPhone 13 Pro Max nga gamit ko. So nga amuda gamin nga kanay nakagvid-video so nga dayta tinted. Ayan, oh, nakita yan na yan. Hello! Kuna na dayain kapsat ko. Oh, Chinese mo daytoy. Ay, timoti kagandahan. Ti kwa kot, kakapsat ko kot, ka iPhone. Tanong ulo katam kot, i-greet na ka nga dagos. Hello! Kuna na pa. Jai, ipagpay ata iPhone, tag-greet. Kasi tani, hola! Kuna na matay ta. Baliktad gamin ta. Front camera gamin. Yan, pagkatapos ng halos kalahating oras kakabsat. Yan, welcome to iPhone na. Eh, marami kasing kailangang i-set up dito, yung Apple ID, credit card, debit card. Basta marami. Kaya maraming kuskus balungos talaga pag iPhone ang gamit mo. Pero worth it naman. Oh. Ayan. Oh, ito siya. Meron siyang freeform saka fitness. Itong iPhone 13 Pro Max na gamit ko ngayon wala. So, halos itong built-in apps, halos parehas lang sila. Ito lang yung nadagdag. Ayan, freeform saka fitness. I'm not sure pero ito yung nakikita ko eh. Ayan. Try natin sa camera. Sa camera. Ayan, may cinematic video, portrait. Ayan, parehas lang din sila kakabsat. Pero syempre, may kaibahan pa rin yan kasi kaya nga 14 Pro Max, diba? Ayan, hindi ko lang muna makita ngayon kasi hindi ko pa ginagamit. Ayan, ready na ang ating iPhone kakabsat ko! Pwede tayo nga ag-selfie, ag-video maninan. Sky's the limit maninan kakabsat ko! Mabalinan na gamitan ng kakabsat ko. O, may tumatawag! May tumatawag! Hello?
Yes? Yes. Ha? Nangabak na? Di? 1 million? Sure? Wow! Sure ah? Sige, padalam garot ang daras mo. First caller tayo kakabsat. Nangabak na ti 1 million ka no? First caller natin kakabsat. Nanalo naman ka na 1 million. O diba swerte? Joke lang for entertainment. Na ito'y tigam gamit ti kakabsat ko nga phone. iPhone 13 Pro Max. Ito yung ginagamit ko talaga mga kakabsat ko. Ayan, pakitignan natin. Kani man nabuokan. May kakaasi mo ito pimpiman kakabsat ko. Nagkrakrakan. Ti screen protector na. Paglakit din ta mabalin pa. Ingam tutumahang mabalino. Nagpit video na kawan ti sound na kasjay. Ta syempre mapalaan natin ti parayari wa tagapungor tagmay sanak awan mo ti taga video. Kita takder ko lang nuka kasjay tapos malipatak. Gana matintinag, matinpilidan, kasjay, kakabsat ko, so nga kakaasimot. Tututuma nga video na kun, awan ti sound nan, kasjay. So, baglaki din ta, at dada ito, naka-standby nga iPhone 14 Pro Max ang kakabsat, standby ko dahil tataas ito ating nag-recycle kakabsat ko. Parehas na lang mati size kakabsat ko ni o, saka ati impis na. Parehas lang naman sila na size kakabsat ko sa katong nipis niya. Standby lang muna yung iPhone 14 Pro Max natin na kapsat. Pero pag kailangan ko ng memory, kasi nga mapupuno na rin tong memory ng 13 Pro Max natin, gagamitin ko na yung camera niya. Kaya ang ganda ng camera niya, oh. Very smooth. Yan ang puti-puti. Gagawin kang parang artista. Yan pala yung kaibahan ng camera ng iPhone 14 Pro Max. Gagawin kang parang artista, kakapsat ko, parang Rosalinda Memor, ganun. Alam mo, nakagayang kakapsat nga kas na artista na yung, diba, naka-smooth. Naka-smooth, pero makita mo lang, dagiti kas mo na dagiti pimples, kas jay. Makita mo lang, dagita ni, Pero dahil kwa na, isla, ag-shining ka. Diba? Basta kanya pang shining na kung di kakapsat ko.